Ngayon naman ay ituturo ko sa inyo itong version ulit ng idol nyo na si Justin Vasquez. Right here waiting. So, of course, meron na naman tayong mga plaque na gagawin or yung mga finger style, no? For intermediate at advanced na rin kasi itong tutorial na to. Kaya sundan nyo na lang maigi yung tab, pakinggan nyo yung mga screens na ibigay natin mamaya, no? So, yeah. Simulan lang agad natin to. Let's go. So, standard tuning at ito naman yung mga chord natin. So, start tayo sa G. Yan. So, yan. Malimit na key of G lang yung piniplay ni Justin, no? Sa mga cover song niya. Ito yung finger position. So, third, mute, open, open. Then third. Of course, yung D over F sharp. Pretty basic. Then E minor 7. Then C at 9. Yan. So, ito naman yung finger style natin. So, here's the pattern, G, play lang natin yung bass, fourth, third, then pagdating sa second string, play natin ang 2 times, then move natin siya ngayon dito sa first fret, okay? Then after nun, move tayo dito sa third string, second fret. Bali, i-slide natin siya dito sa 4th, no? 4th fret. Then, back to 2nd fret. Again. Yun. So, once na nandyan na yung middle finger niya, add nyo na lang itong bass ng F sharp. Yan. So, play natin. Sundan nyo siya ng 4th string, open. 3rd string. So, dalawang beses nyo ipi-play yun. Sa una, naka-open siya, tapos bigla nyo siyang i-hammer. Ganun. Yeah. Tapos, yun yung sunod na part doon. So, second string lang yon, open, hammer, then back to open. Yeah. So, ulit natin dito sa D over F sharp. So, meron na tayong G and D over F sharp. So, play natin. Simula. Tapos dito na tayo sa E minor. So, ganito yung gagawin nyo. Open yung 6th string. Tapos play nyo ng open din itong 3rd string, dalawang beses. Yan. Tapos play natin sa 2nd fret. Susundan nyo siya ng 7th string. So, basic lang yung melody niya, no? Dali lang sundan. Tapos si add 9. Yan. Ganun yung gagawin nyo. So, after nyo ma-play itong 2nd string, sundan nyo siya kagad na itong bass ng C. Tapos 3rd string, 2nd fret, then open. Okay? Sunod doon ay ganito naman. So madali lang din, bass ulit, back to bass, 5th string, 4th string, hammer, 3rd, then 2nd string. Yan yung pinky. Tapos, may kasunod pa yun. Medyo mahaba kasi ito sa C add 9. Eh. So, once na na-play nyo na ito, dito naman tayo. So, back to bass. At descending lang. Pababa lang siya. Tapos sa dulo, ito yung end part niya. So, play nyo ulit yung 3rd string. Lang. So, play natin dito sa E minor to C add 9.
Normal speed naman. So, try natin. Sabayan niyo ako ulit. Versatile guys, this is how you play it. Oceans apart, day after day, and I'm slowly going I hear your voice on the line, but it doesn't stop the pain. Pasensya na sa mga hayop na manok na yan, na masyadong maingay. Yan. So start tayo dito sa G. So ganito yung finger position. Bass, mute, open, open, open. Yan. So downstroke. Na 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 na. Siya 9. So descending lang. Then biglang lipat sa B minor 7 na passing chord niya. So ito yung pipayin niyo dyan. Yung bass, third and sixth string. Again. Oceans apart, day after. Yon, tapos E minor 7. Ganun yung pattern, medyo mabagal siya, no? Bass, na may konting beaten, tapos fourth string. Yan, so susundan nyo lang, pababa lang din. Tapos sa CNI, play lang natin itong 5th and 4th string. So, ganyan lang yung finger position niya. Tapos sundan niyo ng 3rd string, open. Pag-usog niyo lang dito sa 5th and 4th fret. Yan. So, ulitin lang natin yung mga pattern niya yan ng isa pang beses. So, bali 2 times yan. Play natin sa simula. Ano yan? Ay, nakalimutan ko pala dito sa second part, no, magbabago pala yung chord dyan. So, imbis na ganito yung G natin, magiging G add 9 na siya. So, add nyo lang itong 3rd string sa 2nd fret. So, ang pattern nun ay ganito. Yan. So, descending, bass, 4th, 3rd, 2nd. Then, play nyo ulit yung 3rd string. Yan. I hear your voice. Then, yan. Same lang ng chord and pattern. On the line, but it doesn't start the pain. Then, pre-chorus. E minor 9, parang E minor 7 lang yung shape niya. But move niya lang na 1, 2. So, 2 frets up, bass, 4th, 3rd, and 5th string. Yun lang. Huwag niyo na i-play yung 5th string, hindi kasama yan. Then, E minor 7. So, ganito yung finger position niya. Same lang naman na ito, pero tinaas lang natin dito sa 5th fret. 5th, mute, 5th, 5th, and 5th. Tapos yun, babalik lang yun sa E minor 9. Then C. Then D. D, tawag dito. D11 pala. D11. Yan. If I see you next to them far, how can we say forever? Yan. So pattern. Bass, 4th, 3rd, 2nd, then 3rd string. Yun, again. Then, sa A minor 7 naman, ay ganito. Yun. So, 6, 4th, tapos play nyo ng sabay itong 3rd and 2nd string. After nyo ma-play nyo sabay yun, i-play nyo ulit
itong fourth, third, and seventh string. So magkakasabay na silang tatlo, no? Again? I see you next to never. Back to E minor 9. How can we? Then magbabago ng chord. Say forever. So madali lang yun, guys. So play lang natin yung fifth string sa third. So bass lang si ulit. Tapos play nyo lang itong third string dyan sa fourth. Then, move kayo sa D11. Play nyo lang yung bass. Tapos sundan nyo siya ng fourth, third, and sixth. Downward lang. What can we say forever? Yan, so ganun lang yung pre-chorus. Then, move on na tayo. Chorus. So, yun ulit. Start tayo sa G. So, magiging G add 9 naman siya ngayon. Actually, pwede rin naman yung ganito kaganina. Same lang. No? Pero, sundan na lang natin yung tab natin. No? So, magiging G add 9. Descending lang yung pattern. Yeah. Mas nalabuin nyo na tong 2nd string. Sundan nyo siya kagad na 3rd. Then, D over F sharp. Same pattern. Then E minor. So magbabago na yung pattern dyan. So pagdating sa E minor, baba na lang natin tong index dyan sa 4th string. So ganyan lang yung position niya. So 6, 4th, 3rd. Tapos yun, 3rd string and 2nd string ulit. Yan, magkasabay na sila. Tapos passing guard dyan na D. D at 11. So ito lang. 5th, 4th, then open. 3rd string. Yun lang yung play nyo. Tatlong string na yan. Good? I will be right here. Yan. So, pattern sa C add 9. Bass. Then, that's all. Then, sa D add 11 again. So, balik nyo lang, no? So, play nyo lang ulit ito. Yung 5th, 4th. Sabay yun. Tapos, yan. So, then, ang 3rd string. Open. Same lang ang pattern gagamin na. So, yeah, play natin. Wherever you go, D over F sharp, E minor, D, C add 9, D. Again, two times yun. Wherever it takes, oh how my heart breaks, I will be right here. Yun, ganun lang yung pattern sa chorus. Then, yung instrumental part. Two times nung i-play itong pattern na to. Yun, so, descending lang. Bass, 4th, 3rd. 2nd, 4th, 3rd, and 2nd. So, after nga ng instrumental part, ay yung 2nd verse. Pre-chorus, tsaka yung second chorus. So, yun. Same lang yun ang unang part, kaya di na natin tuturo yun. Alam nyo naman na yung mga pattern doon, no? Once na na-master nyo yung unang part, madali na lang yun sa second part. Tapos, yun. Diretso na kada tayo dito sa ad-lib niya. So, yung pattern doon ay halos same lang ng intro. May minimal lang na binago si Justin Vasquez sa part ng E minor. So, play natin sa umpisa. So, yung pattern dito sa G, tsaka D over F sharp, ay same lang sa intro. Then, pagdating sa E minor,
pattern doon, 6 string open, hammer on, 4 string sa 2nd fret, tapos baba niya lang sa 3rd string, hammer lang din, then slide sa 4th, tapos play niyo ulit ang isa pang beses, itong 3rd, tapos babalik niyo lang, slide lang din, slide to 2nd fret, again, after niyo ma-slide, pull off na, then 2nd string 3rd. Tapos si Arnay na tayo, ganito yung pattern. Yan. So, descending, after nyo ma-play itong 2nd string na to sa 3rd fret, bababa lang, tapos susundan nyo siya ulit ng 4th, 3rd, and 2nd string. Yan. After nun, ganun pa siya, no? So, 5th string, then 4th, then the other 11. So, play nyo lang itong, yun ulit. Same ng pattern ng kanina. So, play natin sa simula. So yun lang, pagkatapos ng ad-lib na yun ay yung last chorus. So yun din yung outro niya. Play nyo na lang yun. Alam niyo naman na yung mga chord natin doon sa chorus, kaya madali na sa inyo. So practice nyo na lang maigi, lito-lito nyo na lang para makuha nyo, no? So yun, kung nagustuhan nyo ito at mabilis nyo lang matutunan ay don't forget to like this video bilang suporta sa aking channel. At kung nyo sana kalimutan, i-hit ang auto bell para lagi kang updated sa next tutorial natin. So yun lang, this is Yambayan. Peace out.